alamat ng bundok Kanlaon. Natatangi sa Negros ang barangay ni Dato Ramilon dahil sa kanyang kahangahangang katapangan at kabaitan. Dagdag pa sa pagiging bantog ng Dato ang pagkakaroon ng napakagandang anak na nagngangalang Kang. Hindi tumututol si Dato Ramilon sa pamimintuho ng kalalakihan sa kanyang anak dahil sa siya ay maunawain at mapagmahal na ama. Madalas nga niyang sinasabing, Ang lalaking maibigan ng aking anak na si Kang ay hindi ko tututulan. Igagalang ko ang kanyang kapasihan kung ito ang kanyang ikaliligaya. Sa dinami-dami ng mangingibig ni Kang, ang nagkapalad ay si Laon, na anak ng isang raha sa kalapit nilang barangay. Isang araw, naglakas loob ang magkasintahang magtapat. Ama, may sasabihin po sa inyo si Laon. Ang bungad ni Kang kay Datu Ramilon. Magsalita ka, binata. Tugon ng Datu. Ano ang iyong pakay? Nais ko pong hingin ang inyong pahintulot sa aming pag-iibigan ni Kang. Pagtatapat ni Laon. Wala kang aalahanin. Sagot ni Dato Ramilon. Humanda kayo at idaraos natin ang inyong kasal sa kabilugan ng buwan. Naghandog si Laon ng dote kay Dato Ramilon. Sagana ang hapagkainan sa masasarap na pagkain bilang pagsalubong sa pagtataling puso ni Nakang at Laon. Subalit, hindi pa natatapos ang seremonya ng kasal ay biglang narinig ang malakas na tinig ng isang kawal. Mahal na Dato Ramilon! Mahal na Dato Ramilon! Dumarating po ang pangkat ni Dato Sabunan! Si Dato Sabunan ng Palawan ay masugid na mandiligaw ni Kang. Nagpa siya itong lumusob sa barangay ni Dato Ramilon sapagkat nabalitaan itong ikakasal si Nakang at Laon. Mabilis na iniutos ni Dato Ramilon na harapin ng kanyang mga kawal ang kalaban. Naganap ang madugong labanan at sa kasamaang palad ay nalipol ang pangkat ni Dato Ramilon, kabilang si Nakang at Laon. Sa tibay ng pag-iibigan ni Nakang at Laon, natagpuan ang kanilang bangkay na magkayakap. Di nagtagal ay may lumitaw na munting burol sa kinamatayan ng magkasintahan. Aba, lumalaki ang burol na kinalugmukan ni Nakang at Laon, nasabi ng isang kawal. Oo nga, at tila nagiging mabilis ang paglaki nito. Ayon naman sa kausap. Mula noon, ang dating maliit na burol ay naging isang malaking bundok. Tinawag ito ng mga tao na bundok Nina Kang at Laon, subalit sa pagdipas ng panahon, ito ay kinilalang bundok ng Kanlaon.